Henry, come up. Gustong gusto nila yung tahong ko. Ito na guys, yung niluto kong bildat. Ayan, bildat sa Ilocano. Tahong naman sa Tagalog. Ayan, yung prinito ko guys, yung sobra sa kinain namin. Yan, ibibigay ko sa mga aso ko. Ayan, nandito na sila. Ayan, bibigyan ko sila. Ayan, gustong-gusto nila. Oh, nahihiya pa. Dito, Henry. Come. Gusto nila. Come, Henry. Henry. Dito, come. Ito na yung pagkain mo. Come, wala ka ng pagkain. Kainin ka na lahat. Dito, come. Ayun si Henry. Sila, oo. Ayan, gusto nila ito. Uy. Come, Henry.
Ayan, yung mga aso ko, mahal na mahal ko sila. Ayan. Si Milka, ginupit ko yung buhok niya kasi may buhol-buhol. Ito. Kasi hindi ka na come up dito. Gustong gusto nila yung tahong ko na niluto. Yung tahong ko na niluto. Ayun mo. Ito, Henry. Paborito ni Henry ito eh. Bilisan nyo, matulog na tayo. Masarap kasi ito papakin. Masarap din ito guys na pang pulutan. Ayun. So sinabi ko pang pulutan pero hindi ako umiinom guys ha. Para sa mga umiinom lang. Wala na. Tapos na. Concentrate. Iyak ka pang kumain. Diyan lang yan sa bunganga mo. Ha? Ano yan? Baon mo dun sa tulugan mo? Henry? Kainin mo na. Kainin mo na yan. Kainin mo na. Kamu lucu. Lucu. Udah kan? Nagsiselos eh. Ay, hindi ka. Hindi. Nagsiselos. Ito yung papa nila, si Henry. Ito naman si Coco. Tsaka si Milka yung isa. Ito si Milka. Milka. Ito si Milka. Si Coco tsaka si Milka, magkapatid sila. Ito may lahi silang Shih Tzu tsaka Chihuahua. Pinakamabait ito si Henry. Si Henry galing sa Mateo, Isabela. Ito naman si Coco. Hindi ka pa tapos kumain.
Baby ko na to. Milka, come. Come, Milka. Dito pa lang, hindi. Huwag mo kayo mag-away. Henry. Yung mama nila, Coco, at saka ni Milka, patay na. Namatay nung pinanganak sila. Bali, 1 week bago namatay. Siguro may namatay, ay naiwan na placenta sa loob ng tiyan niya. Kaya namatay. Hindi kasi ako marunong magpaanak. So, first time ko magpaanak nung pinanganak nila si Coco. Hindi ko alam. Hindi ko marunong. So, gusto ni Henry na ha-close. Coco. Hindi. Ano ginagawa niyo dyan sa likod? Nag-aaway kayo ganun? Di wow. Milka. Tangit mo na, tangit. Si Henry marunong itong sumayaw. Marunong itong umikot si Henry. Ikot na. Ikot na. Bago matulog, niyayakap ko sila. Hindi ko Milka. Come. Ito lang yung dalawang magkapatid. Si Coco at saka si Milka. Ito yung papa nila, si Henry. Guys, maraming salamat po sa kapanonood ninyo ng aking video. Sana po ay nagustuhan ninyo. I-click lamang po ang like at share at mag-comment na rin po kayo sa bandang ibaba. Ito po, hanggang sa muli. Bye-bye!